Hello guys! Welcome back to my vlog, Biyahe ni Onyo. So today is August 11, Monday. So di bali babiyahe na naman po ako mula San Carlos City, Pangasinan papuntang Pasig City para magtrabaho. So di bali kakagising ko lang din po. Magluluto muna ako tapos maliligo, kakain, tapos babiyahe. So ayun guys, stay tuned lang po kayo dyan. So ayun guys, tapos na po akong magluto. So nagluto nga po ako ng corned beef, nagprito ako ng talong, tapos may saging, tapos mayroon din akong kape. So ayun guys, kain ko muna tayo. So ayun guys, tapos na po akong kumain, tsaka tapos na din po akong maligo. So ayun, babiyahe na po ako. Tara, sama na po kayo sa aking biyahe. So ayun guys, time check po tayo, 5:33 AM.
So time check guys, 11:54 AM. So yun guys, touchdown po tayo dito sa Pasig. So 6 hours po yung biyahe ko mula Pangasinan hanggang dito sa Pasig. Di bale, magpapahinga muna ako tapos papasok sa trabaho. So yun guys, maraming salamat po sa panonood. See you sa mga next vlog ko. Bye bye!